Iniyak po ng Alaminos PNP ang seguridad po ng mga mag-aaral sa pagbubukas po ng eskwelahan ngayong araw po na ito. Ayon po kay Wilson Dumantay, Intel CPO ng Alaminos PNP. Una na umanong nilang tiniyak ang kaayusan sa paligid ng mga paaralan. Magpapatuloy naman umano ang kanilang pagbabantay ngayong araw upang masigurong ligtas makapasok po sa eskwela ang mga mag-aaral. Tutulong rin umano sila sa mga traffic enforcers upang maging maayos rin ang daloy ng trapiko. Nagpaalala naman ito sa mga magulang at motorista na sumunod sa batas trapiko upang maiwasan ang aksidente at disgrasya sa mga kakalsadahan. IFM News. IFM News. IFM News.